Hello you guys, Knucklehead here. May tutorial po tayo ngayon paano po magkaroon ng colors yung PUBG game niyo naman. Kasi nabalitaan po natin ngayon na tatanggalin po nila yung Reshade, which is another counter measures for cheating and hacking sa loob ng PUBG game. In a few weeks siguro, in a few days, may mga ilalagay sila sa test server na patch. And kasi na po dun yung pagtanggal ng Reshade. So if you don't want to get banned in PUBG, don't use Reshade after this patch po. Sa tasad po natin yung Reshade, meron po tayong alternative way para magkaroon po tayo ng colors naman sa ating PUBG game. Tsaka ito po, open ko lang yung PUBG ko, tingnan natin kung anong kulay ha. So aside from Reshade, may pwede po tayong gamitin sa dito, which is if you're using an Nvidia card, applicable lang po ito sa mga naka-Nvidia na Team Green po tayo, Team Green. Nvidia cards po ito. Tapos yung gagamitin natin is ang Nvidia control panel. Now sa PUBG game po, ito po yung natural na kulay niya. Yan yung po, napaka-grayscale, napaka-grayish yung kulay. Let's make that better po. So what you're going to open is ito po, Nvidia control panel. Pag right click on your desktop, tapos Nvidia control panel, makikita nyo po dito, ito po yung Nvidia control panel. Gusto na po na muna natin to. Ay, bullshit po, bullshit. Na-restart lobby ko po. Sensya na po, ako lang nagkakamali. Exit game. So what we're gonna do with the Nvidia control panel is go to adjust desktop color settings on the left side of the Nvidia control panel. Tapos use Nvidia settings. Sa number 2, choose how color is set. Sa settings ko, personal settings ko po ay sa brightness di ko na po yun inaano. Lalagay yung port 5 po tayo. Pagkatapos po naman, ito yung importante, digital vibrance. Apply the following enhancement, digital vibrance, put it to 100. Now timplahin nyo lang po to mga sir, mga ma'am, mga suke, pasok po sa Divisoria. You can actually choose it to be 80%, 70%, 60%, depende po sa taste nyo. Let's click apply and then open up PUBG again. You can see the difference na po nito, sir. Ayan mo sila, di na mo nagtataka, ewan ko ba sa kanila. Shit! Tagal mag-open. PUBG to. So ito pong nangyari sa atin. Kita naman po yung difference from Nvidia na settings before and after. Tingnan nyo po, mas maganda po. Tapos sineset ko po yung monitor ko from, I'm using an G-Sync Asus PG248Q, 144Hz up to 180Hz, 1080 pixels. Tapos yung color po ng ina-adjust ko lang sa screen ko yung sa akin is 80% brightness, contrast at 70%. Saturation ko medyo bastos kasi nasa 60 pero ayos lang. Kayo na po magtimpla dyan kung paano yung timplahin, depende po sa taste nyo. Ganyan naman tayo kahit sa mga babae. Click nyo po yung apply, pagkatapos apply, close that shit, close the shit. You're ready to go. So yun nga po, wag na po kayong gumamit ng Reshade kasi yung Reshade, it is one of the things na may gagawin ka sa loob ng config sa sa PUBG game. Tas research lang Google, marunong naman kayo mag-Google yung balita na tatanggalin niya ng Reshade, countermeasures part nila para maging mas playable ang PUBG without the fucking hackers. This motherfucking motherfucking hackers. So, yun po na sa kanya, tutorials will be given. Kung may bagong tutorial, mag-tutorial ako, putsang na. Yun lang po, bye-bye.